Naulop tan kaantabay sa manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbalay. Kapaborito RJ Jimenez tan kapaborito Joseph Kanilang Bacani. Lignaay Babalay. Naringalan Lunes yanggad Biyernes alas 8 yanggad alas 9 nakabuasan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Lignaay Babalay. Good morning! Naimbag nga aldaw bigat kada kayo amin apo. Mabigya kabwasan, Pangasinan Dagupan. Wadyati lalamat yamang iparuntal na sari balita isyutan komentaryo ni Pakarad Saray Manunan Matuan. Liknay Balay! Siyempre, kalop kantabayo, saray kapaborito yo, amigo yo, RJ Jimenez at your service, always. Tanasay magtarilingkor, magtarian kapaborito, Joseph Kanilang Bacani. Siyempre, kantabay timat at technical side. Ang gapi arom, say manuna lawas at puso ng Madam Cherries Engineer Nixon Dakal. Petsa 22, ago na Miyerkules sa tatang talagagi kat bulan na Oktubre 2025. Magangganulay ago, next week manaya undasla. Anto Happy birthday, kinan Amigon Butch Velasco. Birthday to natan. Oy. 22. Butch, good morning and Dating, happy Mayor birthday. Paul Batawil. Today also. Oy. Ninong Paul. Happy birthday on Dad Kasal. Happy birthday. At niyan to agaw nata Miyerkules lang to. Walay na imanok labad jad siyudad na Dagupan kapaborito RJ. Tutanoy. At sara may palabas si agaw. May no makakadalan ka dita downtown. Walay akapaskil ditan at pagli na dalan niya. No jaywalking. Natanoy, wala lamat. At natan, ano tanda lamat? natan kapaborito RJ, amay tarpulin, ya mangi papasakbaya, no jaywalking, kwanto, ayagi, wala lad pirag na karsada. So saray totoo natan, unbabaliw lara, jaad karsada. Aliwan sa may pigan man niya agaw, Pedestrian lane dapat. ya amay walay saki ako law mi kakasi nun baliw pero sa kwanto may puso aga nayari kwanto. Kwanta balot no at the end of the conversation at pinabaliw tumatlam lamang may puso yawad man yaman mamando. Because true enough kapaborito RJ wala mo lantiman so samay walking to may tawag dat saman. Ordinansa. Hindi wala may babaliwan, di ba? Pedestrian lane. Pedestrian lane. Walay pedestrian lane ditan. Sa ingkong kulanti, anti kakanaan, nasa may pedestrian lane, no wag kayo umbaliw ditan agiusaran. Because no usaran nyo te pedestrian lane, that is also for your safety. Gontan ka paborito RJ, kasi matikad sari drivers, yasi nga si katayo ka paborito RJ, nanunanang nang mula te pedestrian lane, mangkalkal na kala. Mangkalkal na kala. Tapyan jaron natatang tanagagik. At alwaran mo may biglan walan umbaliw. Because kano po ganda, so umbaliw ditan, tawalatan lang so pedestrian lane. Sa tapat ko, impatuntun dalamot na ordinansa. Kasi abeglatan yung ordinansa, di ba? No jaywalking ordinance. Insan Yes. no nagugunuyan na nang moray totoo, alalayan danira, yaon Umbaliw. parang daray luganan, at sa may aliwan pedestrian lane. Yes. Particularly ditan sa tay putak mismo na may
ang titawag mo overpass o ang tutan liwa tumo labas so baliw di ba? Oo, overpass. Overpass di Oo. tanod mismon plaza ay di yun singgarod City Hall di Yes, ba? oo. Pero di man irong babaliwad luksab atan may nenay tayo ni babaga no wala ordinansa liwan singa samay no anunutan nyo labat isa nyo ipatunton. Say makapa kini ka paborito RJ, Asinggarat City Hall. Yes. That's the seat of the government na sa siyudad na Dagupan. Wala ta na ordinansa sa tayo ipatunton natan wala nangul ko ka paborito RJ, ya wala si mabin informasyon, wala may agawan evaluation. Wala ray limara amod siyudad na Dagupan in-evaluate da how safety lagi so siyudad na Dagupan no na ipapatunton iraray ordinansa ya pinapantay dya agtay balot makakasiguro na tuwatan ka paborito RJ. Kanyan na ipatuntun na. Katuman lanti. Yung patuntun da. Ay nako. Sa kuwang ko, ano yun? Ningas kugon, pakitang tao, patit, ganun, na Dapat, lapod ta wala ongoing evaluation at si katuti panung tayo, yung maragap, so sari pa nang ipatunto, nalay, at syudad na Dagupan. Ganun ba yun? Saka ito, observation ko lang. Oh. Pa dito rin sa Dagupan, yung dito sa traffic post number 1, dito may stoplight, may pedestrian lane na kung kailan ka babaliw, di ba? Dito yes. sa banda dito, pero doon sa banda doon wala. Wala. Kaya kahit na nakaguna dito, Mm-mm. yung alam mo yung paano natin i-view kaya, yung mapalikong Arellano papuntang downtown, di ba? Wala doon, wala. So pagka nakaguna tayo dito, minsan hindi mo nakikita may mga bumabaliw pa rin, may tumatawid. Oo, Di doon ba? mismo sa gitna. Oo. Oo. Dito yung dating bubuyog, Yes. Jollibee, pag Oo. ano ka dito, Meron, pedestrian meron, lane. di ba? Oo. Pati dito may pedestrian lane, saka mayroong go at stop na hindi ka pwedeng bumaliw. Yes. Pero doon sa kabila, wala. Okay. Yung sa Saan? doon sa mismong BPI ba Yes, yun? sa harap ng BPI mismo. Di ba? Kasi, Oo. di ba, pag nakaguna dito, kung minsan may mga Yes. tumatawid pa, ay, muntik na makasagasa ako doon. Lalo na ng mga estudyante. Ay, nako. Kaya sabi ko, pagka ganoon pala na may mga evaluation, matintinuno sa panang ipatuntun tayo na saray ordinansa na sa siyudad na Dagupan. Pero no ang po, ganito na ba na? Sa kuwang kulanti, noon tan so gagawin tayo, agla may araw yun sa may issue ya substandard iray flood control projects. Substandard. Di ba? Agauntan ka paborito RJ. Natan si tapat ko, si pa'y luluko niyo eh. Si pa'y luluko niya, kaya sa sarili oh. Papatitan niyo, raramay. Nabubudol na naman yung mga evaluators. Sana sa mga evaluators, pag mag-i-evaluate kayo ng isang LGU, kung ano man yung mga ano man yang kwan na yan, yung inyong award na giving body na yan, kapaborito RJ, sana 1 week before na i-presenta nyo ang sarili nyo na mag-conduct ng evaluation, andito na kayo, nag-o-observe na kayo na hindi nila alam. Pagkatapos niyan, after a week, saka kayo magparuntal na maggagawa kayo ng evaluation. Agauntan ka paborito, di tayo na nang nunyo'y katuan. Gara makapan prepara. Oo. So gabay mo Kasi, ni baga. yes. Yes. Aliling to may wali bisita tayo na buwas. Oo. Sigaw mo, linis sa abong mo. Kasi singanatan ka paborito, RJ. Di ba? Wali bisita may, di kababaing. Correct. Sabi marutak. So, At linis sa- kayo, wali bisita. Ganun. At sa tanya estilo, kapaborito RJ. Yeah, no wala bisita sa tayo manlinis sa gauntan. Will you also be very proud later on numambilang at idanda kay recognition and award? Sikat si cleanliness, walay discipline, lugaryo. Will you be very proud to present to the people na you have received this award because of that and this? Agauntan ka paborito RJ? Di ba para bang singamula singamula na ba to in pagmutulom? Gauntan ka So, hindi paborito RJ? makatotohanan ang ibig mong sabihin. Yun. Hindi ko yan napansin Oo, napansin ko ng isang ilang araw na eh. Kaya sabi ko, okay na eh, kung ko,
Natan ta, wala nan uin mo na, wala lay anti-jaywalking. Kaya ritutan, natan kapirag lami anti-jaywalking, amin lang makakabali, di tanad ken, di tanad downtown area. Ami ko lang to may overpass ditan. Ditan sa paborito dan Baliwan. Siguro no may senior citizen niya babagam talusable kasi Talusable, of course. Sigap. Pero walay pedestrian lane. Oo. Aliwan di man so na Baliwan. Wala ni ang gano senior citizen ka kapaborito Ajay, you cannot bend the law Oh, okay, just okay. because you are a senior citizen. Bend the law. Di si ba? You are bending the law. Yes. Don't bend the law. Walay inggetar ya pedestrian lane di man kayo umbaliw. Agaunta na tatantanagagig. So, question lang, kapaborito RJ, ano yon? Ningas kugun ba implementasyon ng mga ordinansa natin din eh? Yon. Or pakitang tao, yung mga implement natin ng mga ordinansa. Tepat la ba ta? Kasi nikukulawan tayo. After a week, watan so anti-jaywalking, tarpulin, di biglaan mo laladgilig may tarpulin ni anti-jaywalking. Anong nangyari? Tagawa. Ang gapula lang sa gawa na sa aming ordinansa. Ay, nako. Bakit na? Nako. Gali ng Pinoy yan. Sa lahat ng aspeto ganyan, maging sa school, kung minsan, may learner, no, wala may evaluator, no, paanong katagay so may efficiency na panagbangad, bangad da ka ni answer. Era estudyante. Totoo yan. Ni wala hikin. Wala man evaluated panagbanga ko, si kaya ako ang tura. Sing uman, di ba? Ito, lahat na, ba't ganun ang Pinoy? Di ba? Pagka para patunayan lang na yung kagalingan mo sa bagay na yun, nagagawa mo. Ba yan? Pero may katan tuya basa dyan. Ang pilulakson, umpawil ko nun. Ang tuya, tuwaya. Umpawilya? Sinit, Blue Ribbon Committee. Sa iba bagato Awatan to. Sa iba bagato ng Senate President Tito Sen. Dami ng reaction dito. Sa iba bagato ng Senate President Tito Sen, kapaborito RJ, 100%. Umpawil si Senador Panfilo Lacson at sa tanya posisyon. Pero maya kayo atatang tanagagik walay pimawaya balita kapaborito RJ. Tadyad sa apalabas sa eleksyon, walay ng petisyon at Korte Suprema. At resulta na sa may eleksyon at pagkasenador. Walay ng petisyon. Yes. Saan mariran la? Ang kapulay question, wala ni. Walay pimawaya en-bank resolution na sa Supreme Court. Please take notice that the Court in Bank issued a resolution dated September 30, 2025, which reads as follows. GR number 279245, Partido ng Demokratikong Pilipino, Lakas ng Bayan o PDP Laban, represented by its National Vice Chairperson, Alfonso Cuse et al., versus Commission on Elections, through George Erwin Garcia in his capacity as COMELEC Chairperson and Department of Foreign Affairs, through Enrique Austria Manalo in his capacity as DFA Secretary. The court resolved to grant the motion dated September 10, 2025, filed by the Office of the Solicitor General for the respondents for a second extension of 30 days from September 13, 2025 or until October 13, 2025, within which to file a comment on the supplemental petition for mandamus with a warning that no further extension will be given by the court. Wala yan PMY kapaborito RJ kasi ay may petition da mo, nalilingo. It's all about the result of the election. Sa ikwandalanti, paano ton analo kaloob si Lacson, si Soto, si Lapid, si Aquino, tan si Pangilinan. Katura may question da natin kapaborito RJ. Natan, say babagatan bata-batari analo kwanda at si Jimmy Bundok, si Vic Rodriguez, JB Hinlo, Doc Mata, Pastor Kibuloy, at saka
Raul Lambino. So si Katutay question na natan. Pero let's wait for the decision of the court. Diba? Siyempre, wad tan lang dengalan na korte no anturay no antoy makanupagan. Dengalan tayo na ni si Katutay ang kakamayat natin namat ka paborito ajay. Tuwa kasi sumpal na eleksyon. lanteni pigay bulan la. Pero nanong tayo. So nantoy desisyon na Korte Suprema at saya atatang tanagaging. Parang obsolete na, no? Tagal na yung eleksyon, no? Pero at least may pag-aaralan ng Korte Suprema. Ang hinihintay natin yung desisyon sa barangay eleksyon, wala pa eh. Sa petisyon ni election lawyer Makalintal, di ba? Yun din, isa natin pinakahihintay. Yung election sa barangay. Pa rin naghihintay sa magiging resulta. At ito pa, Kapabrito RJ. Pero parang tahimik na. Isa rin sa mga may aalagaran ng desisyon ng Manlapod Korte Suprema, may whether or not may ginawan impangawit na sa Pilipinas, daheg at kinan former Wala pa president. din. Ay, wala pa rin. No. Whether or not that is unconstitutional or not. Kasi ang terms implication to yan ni Kapabrito RJ, no i-declare than unconstitutional. Aba, that is an impeachable offense. Oh? Yes. Kasi you parang, violated the Constitution. Parang meron kang hindi tinumbok, yakonda. Hindi sinunod. One of the impeachable offense. Samantalang yung dinala mo doon, hindi mo na pwedeng ibalik pa. Oh. Nasa na kasi kamay ng ICC. Kasi It's their decision, not us. Sa Pilipinas. Ngayon, kinwestiyon ngayon, nung dinala nga si former president doon, kinwestiyon nga yan sa Korte Suprema, sa Supreme Court. So we still have to wait for the decision of the Supreme Court. Pero sa Senado, pinag-uusapan na po ito. Actually, kinwestiyon ni Senador Rodante Marcoleta. Kinwestiyon ni Senador Rodante Marcoleta si DOJ OIC Secretary Frederick Vida. Sa desisyon, sinong OIC? si DOJ Secretary Frederick Vida. Frederick. Sa desisyon ng kagawaran, napayagang umusad ang kaso ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court sa The Hague. Iginit ng senador na malinaw sa Republic Act No. 9851 na may kakayahan ng Pilipinas na magsagawa ng sariling paglilitis. Kaya't questionably ang naging hakbang ng DOJ. Kwento, sinabi naman ni DOJ State Counsel Attorney Dennis Arvin Chan na hindi nila kayang sagutin ang tanong dahil ito umano'y aksyon ni dating DOJ Secretary Boying Rimulya. Na ngayon siya ay tumatay yung ombudsman. Nagauntan ka paborito, RJ. A part of that may interrogation. Na-dismiss na yung kaso niya sa ombudsman di ba? Yung pagpapadala kay Presidente Duterte. Kaya nga naupo na siya, di ba? Dami nilang kinasuhan diyan. Kidnapping. Parang ganun. Kaya na-cleared yung name niya. Kaya nakuha niya yung... So, ewan ko kung mayroon pang mayroon pang anong tawag mo dito? Yung bigat, ganun. Yes. Yung mga ganyang well, mga anyway, paghabol. Kasi, sa Senado naman kasi, yung ginagawa nilang ganyang hearing in aid of legislation. Baka naman makakatulong pag nalinawan sila sa ganyan, magbalangka sila ng batas that in the future, the same what happened will never happen again in the future. Sana magkaroon ng batas. Kasi kailan ba yun? Nangyari yan. Tagal na, no? So ilang buwan na rin na nandun si PDD. Kailan ba nangyari yan? Last year ba yun? Last year ba yun o this year? Ang dami ng, kung minsan before the election. Na yung mga, kung hindi ako nagkakamali, before the election. Nalilito na yung mga masang Pinoy. Pagka sumusubaybay sila sa mga balita, yung wala pang natutuldukan, tapos magkakaroon na naman ng bagong mga issue. Alam mo ba na pati si First Lady Lisa Araneta, baka imbitahan din ng ICI. Bakit? Bakit? Kaya tatawa ka meron na din lang. siyang kontrata. Hindi. Dahil lang sa naging may isang pribadong citizen
ang naghain ng kanyang yung nagbigay din ng impormasyon sa ICI Oo. patungkol sa pagiging malapit siguro dahil meron silang picture ni First Lady Lisa at ni Mr. Ngo. Sino si Mr. Ngo naman? Sino yan? Hindi si Mr. Senador Go. Hindi, Ngo. Ngo. At ito May naman, N, may N ayon siya. naman sa report, ito yung nagbigay ng allegedly kickback. Oh. Di ba? Ni Senador Escudero. So, Ngayon, sabi ng ICI, pwede dahil sa mga ganyang mga pagbibigay ng impormasyon at may nagreklamo at gustong paimbestigan, baka ipatawag daw. So, ano ba to, Kapo? mukhang ko na, no? Parang marami ng Nakakalito na eh. marami ng ugat na umuusbong. Oo. So, ano yan? Kaya yung kumpare kong manginginom nung napakinggan, Ano sabi niya? akaimis, Antikontoy. napariking, akapuyeng. Pariking. Oh. Siyempre siguro ang tatula. Parang disgusted siya. Oo, Ganon. parang, Oh. di ba? Pero alam mo ba Ay, ni si socialist. Senador Siguro Trel- yung iniisip na rin ng mga Ah. madlang people na nakakaintindi sa kung anong nangyayari. Ito pa. Hmm. 'Di ba in connection din diyan sa flood control projects na yan, fiasco na yan, Kapabrito Ajay. Lately, itong si former Senator Trillanes nagsampa ng kaso Trillanes. laban kay former President saka itong si Senador Go. Iniuugnay na naman siya. Iniuugnay naman ng pangalan niya dito sa kontratang 'yan na may binanggit siyang worth ng pera eh. Oo, pero Milyon din. sabi naman ni Senador Go, parang kung isasamares mo, locus talking. Saka yung credibilidad na ang pinag-uusapan. Bakit hindi daw yung mga talagang labunyag na? Kung gusto niyang talagang matuldukan yung korupsyon at makulong yung mga talagang yun na lang, samahan na lang yung mga na magsampa ng demanda ayon doon sa mga whistleblower kung sino talaga yun. Binigyan ng Actually, pera. Sabi naman, may statement dyan si Senador Bongo. Oo. Pero pakikinggan po natin yung statement niya right after this. Nalito muna ng ilang pa mga paalala. Diyan lamang po kayo, magbabalik po ang Lignay Valley. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame un Son ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Is your car getting the care it truly deserves? With MXR Premium Lubricants, the answer is yes! US formulated engine oil that's high quality yet affordable. Level up your car's performance with MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Complete with top quality MXR engine oils, spark plugs, oil and fuel filters, scratch remover wax, cleaning wax, air filters, MXR brake pads, MXR horns, and more. Now available nationwide. Also available on Shopee and Lazada. MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Rev up your ride, bumper your drive with MXR. MXR. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city?
And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Popular sa balita! Taluran katao na aktuan yaman na susugal inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho tan talagan na iya at malet, no problem. Construction of flood control, Legacy River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika! They say, tanging ikaw ang katabi, riding in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number one pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupeño. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Lumboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Anjet Maluwad, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Alas 8:02 oras na natin sa Liknay Valley. Kalop kantabi ni Saray Magteriuran Kapabrito. Amigo yo, RJ Vera Jimenez at your service always. Tan na sa Magterio Lingkor, Magterion Kapabrito Joseph Kanilang Bakani. So, kapigan managon, karon manam to. Nan-file na reklamo, yay si former Senator Trillanes at atang tanagagig kontra at kinan former President PRRD tan pamilya ng Senador Bungo amo. Idadawit naman si Senador Bungo at sa tanya flood control fiasco at atang tanagagig. Dami nang dinadawit, ano ha? Oh. Ba't kaya hindi mag-focus dun sa parang napangalanan na mayroon ng mga, di ba, witnesses. But sana tapusin muna doon. Dami ng, ano kaya yan? Ano kaya kung mag-umpisa ang ICI doon sa mga unang nabanggit na mga malalaking pangalan? Yun, doon Mag-concentrate muna kayo doon. Patunayan muna ninyo kung meron silang connection o wala or Tapos, walay participation daw. Di pag naman wala, na po. then mambaka kilamat. Oh. Ang dami agni asumpal may ngaran, agni alinisan so ngaran nasara may tarag yung totoon binibitla. Nasara may witnesses sa may agawan Blue Ribbon Committee kapaborito ay gamtan. Bakit? Ano yung bagong reklamo ni ba't biglang lumitaw uli si former
Senator Trillanes, ano yan? Tingnan natin, pakinggan natin si Senador Bongo sa Ay kanyang... bakit? Yan yung reaksyon niya. Oo. Bakit? Pati siya. Pati siya, nadadawit sa issue yan, Kapaborito RJ. Ano Siyempre, yan? Agno-flood control pa rin? Yun O yung flood mga control. projects? Ano yan? Flood control projects, Kapaborito RJ. Yan, pakinggan po natin si Senador Bongo. I have been expecting this complaint, and now we are in the proper forum to prove the baselessness of his allegations. I now have the opportunity to answer him point by point before the ombudsman and not on media anymore. I will cooperate with the investigation and abide by its legal processes. The truth will be revealed and believe that justice and fairness shall prevail. I hope that the ombudsman will be fair. Ulitin ko lang po, I am one with the Filipinos. I am one with the Filipinos in this crusade against corruption. Kasama niyo po ako. Labanan po natin ang korupsyon. Ikulong po ang mga kurakot at mga magnanakaw. Ikulong na ang mga buhaya, kasuhan, at ikulong na ang mga buhaya at mga mastermind. Huwag pong ilihis yung issue dito. Tumbukin po yung dapat tumbukin. Napapansin ko parang naiba na po ang narrative. Parang meron ng script, no? Na sinusunod o playbook. As a Filipino, I am urging the ICI, the Ombudsman, and the DPWH to seek the truth. Tumbukin lang po yung katotohanan. Maniwala kayo o sa hindi, pag nagkamali kayo dyan, mas gugulo po ang bayan. Magulo na po ngayon, mas gugulo po ang bayan. Magagalit po ang tao niyan, magulo talaga ito. Pakiusap ko lang po muli, tumbukin lang po yung katotohanan. Seek the truth, not the script. If there's any. Ito ay isa po itong diversionary tactic para ilihis ang atensyon ng taong bayan sa tunay na mga issue. Klaro naman eh. Kahapon nga lang, nabanggit ni former Governor Chavez Singson. Another diversionary tactic. Ang talamak po ngayon na korupsyon, talamak ang korupsyon ngayon sa kasalukuyang gobyerno. At ang dapat talagang panagutin, ang totoong issue. Ano bang totoong issue ngayon? Iba ang flood control scandal, mga ghost projects, mga anomalous projects, mga substandard projects. Yun naman po ang issue ngayon eh. Huwag tayong lumihis sa katotohanan. Napapansin ko, talagang merong gumugulo eh. Merong nasa likod nito na ginugulo lang po yung katotohanan. But I am one Si with the Katutan, so Filipinos statement to ng in this Senador crusade. Bongo, Kapaborito RJ, ginugulo lamang. Mag-focus kayo doon sa una. Agawantang Kapaborito RJ. Dami ng dami niyong dinadawit eh. nairerekado. Ay, agi. Sa kung sino-sino na, kailangan yung nauna, tapusin muna. Kung ano talaga yung kanilang partisipasyon. Tama yun. Oo, dahil syempre, ikaw, hindi rin natin alam. O baka may katotohanan naman, di ba? Hindi natin din sinasara dahil may reklamo. Yes. Pero ang sa atin is tapusin muna. Yung dapat tapusin. Lalo na ngayon, Kapaborito RJ, Oo. ito pa, nabulgar ulit. Na Jadsaya 2025, hanggaman walalay budget, antayo, rereklamo nata na DepEd, akin tat, 22 labat, iran skwilaan, so impagawa o ginawa na sa DPWH. 22 labat kaya silid aralan mula sa target na 1,700 adsayan taon. Anong nangyari sa iba? 22 labat. Halos Ni man end of the year la. kukod, kukulabat.
kabuuan. Ibig kong sabihin, point lang yan. Yes. Dahil 22, 2000, correct. pa. October lang natin. We are now, nasa last quarter na tayo. October, November, December, Nasaan that's yung the last pondo? quarter. 22 classrooms natapos out of 1,700 na target. 1,700. 700 Wala na pang classrooms. 1%. Pag 1%, mga, baka 1% lang tinapos. Oh. So, ito dapat nako, kapaborito Ajay, kanya si Kwandalante. Mamayang kamutan to. Ay, mamayang Saray nga. makatalos. Mamuyo nga kapaborito Ajay. Trillion of pesos sa iba budget. Ito, kaya pag-aralan, ito, bakit kailangan nating punduan ng ganito? Kasi, ma'am, sir, mga honorabling senador, kasi dito kaskasyan laro gugaw, dilapidated la. Tapos, sige, punduan yan, kasi kawawa yung mga bata. Tapos, sasabihin, malalaman natin na 22 lang out of 1,700 na silid-aralan. Anong nangyari? Ay, nako. Si Katutay Makaparman, kapaborito RJ. Yan yung talagang dapat ayusin. Oo. Diba? Anong nangyayari na? Sa ikwandaman lang ti kapaborito RJ, nasobra nyo yata yung greed. Nasobra-sobra yung greed na ngayon yata. Alablabas laya maong. Kasakiman. Alablabas laya maong. Imagine, out of 1,722 lang ang nasumpalyo. Kaskasian mo alaray, ugugaw ya manaaral at sa reeskwilaan ka paborito. Antony future alagaran tayo eh. Ilaluan tayo ng gawad Pilipinas eh. Noon tanso, may kipapasan awawin na sa ugugaway. Ya pakaskasi ra kalamor ka paborito ajay. Di ba sa ibabaga ng Dr. Jose Rizal? They are the future of leaders of this land. Nagauntan. Nasa kabataan, pag-asa ng bayan. Tapos tayo iter susara may napagya pang kaukulan. Kasi di ba issue yan noon na may mga naklaklase, tulda-tulda, yung na-accommodate ngayon noon sa atin, 30 lang sa isang section, 25 pa. Ngayon baka 50 na, sa 60 na. Meron nga isang eskwelahan ngayon kapaborito Ajay. Isang section ngayon. Alam mo yung classroom nila? Diningdingan dalaba na yero. Again, gamputang. Diningdingan na yero, wala atop to. Pero ang gapoy gubida to. Ay, socialist. Ano mo, may imagine mo yung Maatin ganun. nyo yung mga ganyang sitwasyon ng mga bata sa school. Tapos, Diyan putang na panahon, sa numaksil ni Uran, sapsaplian ira. tsara lagi, tara may makurakot, ira may gahaman, ira may sakim. Dahil dami nilang pera, naka-aircon yung mga anak nila, di ba? Hindi nila di ba? Hindi nila inaalala yung mga para sa kapuspala, di ba? Sa ibang Siyempre, gabay no, mo private ibaga. school ka mo, di ka-aircon lara. Agda kasi nalilik na so irap na saray walad laksab. Public school. Kaya they do not care. Parang ganoon. Pero pagka sila ay nagplaplano, patalisiway kanunutan mo ta. Ini kargante aircon jay. Si balayang tuyo niya, tapi ano no walay yugyag, di ba? Agara na diskusyo ko ka. Agaong gaba. So si pundo to, milyon. Gawon tayo malat. Pero no, limalad na na sablad no anton ahensya, sumang kontrata, hangga pula si balayang ginuyur-guyur la, tapi ano walay balayang to kung kunwari. Di ba? Atan may kasakiman. Yan yung sinatawag na, di ba, pagkagahaman. Dahil punduan day milyon, sa gasusun dalawan, paano 100,000? Ay, okay. Gawa dala namin. So, kailan kayo mababago? Alam kong saan natutulog ako. Kailan kayo mababago yung sistema? Ako rin nagtatanong. Kailan ako rin kaya nagtatanong mababago yung kapaborito RJ. sistema? Kailan kaya matatapos Kasi ang korupsyon sa gobyerno? noon pa pagka nagtutrubak ka sa mga nagdaan, mga, di ba? Tagal na yung korupsyon So makabilang buhay na yung mga lumalaban sa korupsyon, nandito pa rin ang korupsyon. Yun yung ayon sa pag-aaral, di ba? Ay nako. So, yun. Dami sigurong nagdasal. Kailan kaya matatapos ang pangungurakot? Isang napansin nila kapaborito Ajay, nabalikan ulit nila yung tuloy na ginagawa dyan sa
De Venecia Highway, patawid ng Barangay Kalmay. Oh. Ilang milyon ho ba yun? Kasi ang balita ngayon, ubos na yung pundo. Natapos na yung phase 1. Mhm. Titignan mo naman yung kung ano yung natapos nila sa phase 1. Ito akarilala, irarami poste, sementado mo Sabay lang. mo yung ibaga, no? Kasi may pundon ginastos at tugma Worth it. doon sa natapos. Yes, sa Parang natapos. ganon. So, walay sheet piles, tinabunan damo lang may gilig, tapian lagi para maksilya pundasyon to kapabrito RJ. Mhm. Insan wala mo lay lusak ya limula sa diman. At no, dengol ko, how many millions kaya yan? 40 plus something? 40 million plus something ba yun? Kung agad nalilingo, kapabrito RJ. Tunanang ko, evaluatean mo, is it tugma kaya yung pundo na ginamit dyan, ginastos dyan, at ganyan lang ang nakikita natin sa ngayon? No, siguro sa may ulang sagutan si ka. Hmm. Si bagada, paano mo nanang kapaborito Joseph? Mm. Tawal madanom kanda si ka. Nananingning mo may tapulabat. Nananingning may dalam. Dalam. Oh, siguro yan ang sasagot sa iyo. Wab man niya amin may ken. Oo, nandun. Wab man niya amin may siminto. Oo, May di ba? bunton di man. Tulad nung isang taytay, di ba? Ang liit-liit. Mm. Pag titignan mo yung allocation, 42, 49 or basta 40 million plus. Mm. Di ba alam mo yung maliit na tulay? Mm. Oh, alam mo yan. Dinadaanan mo eh. Saan yan? Yung 42 million na tulay, ang liit. Oh, Ay, doon kaya sa, siguro, doon sa Biak? hindi sa Biak. Saan? Diyan lang, nadadaanan mo. Ngayon, 42 million. Alam ko na. No, di ba? Oh, Kahit yung mo hindi na- pa tapos. hindi mo na babanggitin Hmm. kasi yun ang nakikita ng iyong mata. Yes. Pero pag i-explain siguro, antayo, panon karalam, panon balayang, singkargamidnan, pinagawang ba? Ganun na ba kahalaga yung 40 million ngayon? Kaya, pero Ganun kung lang ang minsan- makikita natin. Oo, sa nakikita natin kasi parang wala. Hmm. Pero baka hindi ninyo alam na may ano dyan, yung wala dalom. Di ba? Parang ganun. Kasi yung pundasyon. Tulad nung isang, anong tawag mo doon? Parang evacuation or multipurpose gym na ginagawa. Mayroong question na isang engineer. Sabi, ito yung phase 1, but ito lang. Kasi ang nakikita lang nila ay yung nasa labas. Mhm. Pero yung natabunan, yung tie beam, ang babangil, hindi nila nakikita. Yun naman ang explanation. Ganun ba yun? Oo. Kaya pag ang nakikita nyo yung sa ibabaw lang, talagang magtataka kayo. Kasi meron pang ibang Oo, proyekto. parang ganon. Meron bang ibang proyekto na tinatanong ngayon, yung isang museum ba yun, na tatayo sana dito sa Dagupan? Saan ba yung tinatayo? Parang wala tayong nakikita. May punto na rin yata yun eh. Nagtatanong lang tayo ha. Siyempre, kailangan din nating magtanong kasi pera ng taong bayan po yan. Concern din tayo dyan. Concern ng taong bayan dyan. Nagauntan ka pa Brito RJ. Kaya nga maingungot na yung mga taong bayan dito sa flood control fiasco na yan eh. May untal na ipasnok sanok na linawan na sa rituto. Tapos siyempre, bilyon trilyon ang pinag-uusapan. So, ang tanong nila ngayon, saan ba tinatayo yung museum ngayon? Tanong lang naman po. Sagutin nyo, kung mayroong nga tumatay, di bigyan nyo kami ng picture. Sa totoo lang, dami nang nagkapera dito sa sa flood control issue. Dami nang nagkapera dyan. May mga ngayon pa lang nagkakapera na. Ngayon pa lang? May mga nagkapera na, tapos may nagkakapera ulit. Tuloy-tuloy? Tuloy-tuloy. Walang... Oo. Talaga? Oo, kasi sabi ng kumpare kong manginginon, just to stop. Just to stop. Kaya may nagkakapera. Kaya may nagkakapera. Just Parang to ganun. stop. Just to stop. The issue. The issue. Parang ganun. Tapos may rumaride on naman sa issue, just to stop them also. Sabi ko, galing mo talaga ako. Di ba? Oo. Para hindi mabulgar. Di ba? Protection, parang ganun. Yes. So, sabi niya, dami nang nakakapera dyan, bossing, sabi ganun. Wala, takot na sila, kako naman. Dahil naano na sila, na booking na.
Sino pang magkakapera dyan? Mm. Yun yung nagpapa-stop. Oh. At kunwari nagbubulgar-bulgaran, Aha. pero pinapa-stop. So parang double standard, Oo, ano? Ha? parang ganon. Di ba? Okay. Yun, sabi ng, ang galing mo talaga, kako, sa kumpare kong Ah, manginginom. Talagang ikaw, napakataba ng utak mo. Aha. Timot inya na karuman na Idol RG, kung Oo. Singa sa may, kaya na, mangisagap na reklamo kontra sa kalaban na, kunwari. kunwari, tama na yan, meron na siya. Siyempre, kung istapin mo siya, at may jad Pangasinan, Mm. dapat no. Oh. Di ba? Yun ang gustong sabihin ng kumpare kong So, nawala ang isagap na reklamo, dapat, no? dapat no. Usaran- Parang gano. usaran- Kaya, Usaran niya, di dapat, no? ayun, Kanta. parang gano'n, nadali mo. Yun ang gustong sabihin ng kumpare ko. Aha. Kaya sabi niya, Ah. dami nang nakakapera dyan at may nagkakapera pa. Mhm. Dahil may mga ginagamit para mapagtakpan yung isa, Mm. dapat no. Sabi niya, ay, ang galing mo talaga, kako. Ang galing mo talaga, kako. Di ba? Ibig ko sabihin, Oh. ibig natin sabihin, ganyan kadali kumita ng pera, gano'n? Ngayon, oo. May mga nagkakapera. Mm. May mga, ay, nako, sabi ng kumpare, mag-observe ka kasi, Idol, sabi. Pero hindi kita masisi, sabi naman dyan, nakapokus ka dun sa issue. Sa sabi issue, niya. Ay, nako. Good morning, Sir Jerry Domingo. Sabi niya, good morning, gentlemen. Do you still remember the Ruby Tower in the mid-60s that collapsed? Oh, yes. Oo. Although... Ano yun? Mid-60s, mga 65 siguro. Sir Hindi Jerry, pa no? tayo pinanganak. We Ano were yan? not yet born. Walay, tower mo, yan ang collapse. Wala, may Because Ruby of Tower. Substandard. Yug-yug. Okay. Yug-yug. Nangyari yung substandard mat kasi sa style to may Ruby Tower. Kapaborito dyan, wag nalilingo. Saan yan? Sa Manila? Manila. Okay. May singalusak, insan singa antamay luganay UFO, yung malimpok. Oo. Lusak ya yung tanto ay singa kaalaga yung tanto ay. Building tan, anto? It's a building, it's a tower. Tower. Nung dumaan ng malakas na yugyug, gumiba, Anong maraming namatay. kanyan? Anong gamit? Pinamamahayan? Paano? Parang restaurant siya sa taas. Okay. Akala ko parang tower na parang for radar purposes. Yes, or whatsoever. hindi. Hindi talagang siya. Oo, it's nasa isang building, isang commercial building. Commercial yun. Commercial building. So, ang nangyari, nung dumaan ng yugyug, according to history, gumiba yun. Ilang Bumigay. palapag yan, Sir Jerry? Kasi para Mataas mabyo din yun natin. Mataas din. Mabyo natin. Dahil ngayon nagtataasan na yung mga building eh. Oh, yes. Noon kasi hanggang lang siguro 10, mga ganun, 20. Pero ngayon nagtataasan na. Oh. Yung mga building Nathan, natin. sa ikwanto ng Sir Jerry, atay tay jad babaliwan, umpano nalaspak, dakal so umpatay. Kwanto. Ay yung ginagawa. Hindi mat siguro basta within kasi may ano tumbukon naman yan. damay standard. Yes, Sir Jerry, oo. sa problema lang no, lapot sa issue ng substandard projects ng gobyerno, paano atay babagayo, aglapiga. Yun kasi yung yung apprehension din, takot Yes. ng mga kababayan natin because of this flood control fiasco, di ba? So parang ini-apply na nila sa lahat. Kasi tama nga naman, kung kumikita sila diyan, how about sa other projects? Halangan na wala silang kickback diyan. Oo. Kaya hindi natin maiwasan na ganun din ang isipin. Yes. Pero ngayon siguro dahil nagkabulgaran na, maliban lang kung talagang yung pag-inspect diyan, 'di ba? Dapat no, ang gaano anong nang dapat no, dapat talagang yung mga inspector diyan talagang titignan kung nasusunod yung nasa plano. Yes. No, dapat natumbok. Oo, para Para penjaruntan, hangga po'y kuskus balungos. Oo. Pero alam ko sa tulay talagang pinapa ulit damot. Aking kuha mo. Kasi 1 year, 5 years ka mo pa yung warranty. Oo. Di ba? Di natatakot mo may kontraktor. At bag tay talagan replacement tay tanay kuha mo ba? Oo na. At mulatan na remedyo. Aga nayarin remedyoantan. Kaukulan nun bagbagan. Tas ay pati sa may pundasyon tutan. Nga po, Kimapoy tenyag la.
No kimapoy te pundasyon tutan. Wala na Kaya yayarin siguro na repair. may kontraktor mo, di ba? Talagang siguro ndaya aga-umbigay. Mhm. Pero yung takot, pangamba, hindi mo alis sa ating mga kababayan yan. Yes. Ulitin ko nga, dahil may nangyari na. May Di ba? precedent na eh. President na. Oo. Kaya pag mayroon ng president na ganyan, may nangyari na, ibig namin sabihin, siyempre mangangamba ka na. Akin paano ito mandiyayoy? Kaya yung mga takot na yan, pangamba, hindi mo maialis. Oo. Kaya ang importante diyan, mas marakap jagaw ka paborito RJ, ayusin. Oo, yung talagang Ayusin yung trabaho. sundin yung Oo. trabaho. Para hindi para mawala yung mga agam-agam Ito, na ganito ganyan. na lang. Kung talagang di maiwasan yung kitlob ng mga buhaya, halimbawa yung project, Talagang hindi masawa tayong mga buhayan. Oo, na kung talagang standard, kung talagang matibay, at ang gastos mga pagpalagay mo na 1 milyon, o punduhan nyo na lang ng 3 milyon. Di ba? Oo. Gawin natin 2 milyon, wala na kaming pakialam dyan. Basta gawin yung matibay. Ganun na lang sana ang pagproprogram. Hindi yung sasabihin nyo yung totoo, ito yung program of works, ganitong balayang ang gagamitin natin. Ay, yun talaga yung pondo. Gastusan tayo 1 million, pero may 1 million man ay lubo nyo may 100,000, 200,000 labat so nakaranti gawan dahi. Bawasan Hindi, da. bawas-bawasan de balayang. Sana ganun na lang. Ibig Given na yan. sabihin, agdala tumbukan may standard. Oo, may may walad plano. Oo, may program of works. Yes. Specification, ang tuntan. O di dapat, punduan nyo na lang ng 1 milyon na totoong yun ang gagastusin na matibay. Yun. Tapos, dagdagan nyo na lang. Gawin yung 3 million, sa inyo na yung 2 million. Okay lang yun, nakawin nyo na. Basta ang proyekto matibay. Yes. Di ba? Ganun na rin lang nangyayari kung hindi na bulgar ito, sige pa. Happy sila. Si Makaparman, bakit ganun kalala na ngayon? Yun. Bakit ganito kalala yung pinag-uusapan nating korupsyon? Mapa projects, mapa school, mapa hospital. Ay, sosilis. Ay, nako. Ang daming pera talaga kung nagagamit lang ng tama. Ang daming pera na gagamitin para sa mga may pangunahing pangangailangan ng ordinaryong Pilipino. Maganda ibig sabihin. Magandang pamamahala. Yes. Ayun. Maganda sana ang takbo ng pamumuhay ng bawat isa sa atin. Yes. Nangyayari tayong makapiampar at progreso na Singapore, guntan ka paborito RJ. No, kumunta say panag-uliti dya at umat panag-ulimot at Singapore. Singapore, Netherlands, At anong sama Switzerland. bayamiyaman tinin din sa Iceland. Singapore, akuntan ka paborito RJ. Wala magdala na ko kulay kwarta ta sa serbisyo gobyerno uman la namin. Libre nangyutan hospital akin ay nako pula mo ni oy. Walay kin mo papaparale anak mo anto oy. Wala ni may talaan tulay pension to mamasnok ni gobyerno kay amulalaan. Di ba? Sana ganun. Yun. Kung ilan lang yung mayaman, wala. Mananatiling mahirap ang mga mahihirap. Dahil Ayaw nila kayong umangat. Dahil pag umangat kayo, naibuto yung duga. ito, pag-isipan natin to. Nakita mo yun? Oo. Nakuha mo yun? Yes. Pag umangat kayo, naibuto yung duga. Correct. Ito, Wala nang bisa si pag-isipan natin ito. There is no substitute for personal integrity. It includes honor, it includes performance, it includes keeping one's word, it includes doing what is right regardless of the circumstances. Pag-isipan nyo maigi yan. Untuloy sulik na ibalik, kaya rin inasarin pakabatan, paimano manlalo po ninsarin manangan tabay. Ang puta-putang irang balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang irang sunata. Dame yung Son ang puta-putang irang impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Wanna escape the hustle and bustle of city life?
Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Isang paalala mula sa Sinpelco. Ang flying connection o pagbibigay serbisyo ng kuryente sa kapitbahay na walang pahintulot ang Sinpelco ay isa sa mga ipinagbabawal sa ilalim ng Republic Act 7832. Ito ay isang krimen na maaaring makulong at magmulta ang napatunayang tumatangkilik dito. Kung kayo po ay may nalalaman ukol sa nasabing illegal na gawain, maaaring ipagbigay alam ito sa tanggapan ng Sinpelco. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at this magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Are you looking for construction services? Art Construction Services is the name of the game. They do civil works and engineering, structural waterproofing, swimming pools, road constructions, condominiums, big warehouses, at marami pang iba. Art Construction Services, pulido ang trabaho at tapat sa serbisyo. Main office, Saging Dinalupihan, Bataan, at may satellite office sa may Bunuan Gazette, Dagupan City. You may contact Miss Tyra Sweet at 0962-806-7360. Art Construction Services. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. In the Front City. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Alas 8:33 na po oras natin. Sa Liknay Balay, kaulap kantabi ni siyempre sa rin magturiuran ng kapaborito. Amigo yo, RJ Jimenez at your service, always. Tan sa magturilingkor, magturian kapaborito, Joseph Kanilang Bakani. Hello, good morning kay Sir Maxi Solis. Kay Madam Lynn Coronel, good morning. At siyempre sa mga single ladies ng Barangay Basing, good morning. Nanay Bihing, Nanay Kunching, Madam Perla, Kagawat Esperanza, Madam Emma Alipio. At siyempre kay Madam Ja, good morning. At ganoon na rin sa lahat ng mga nakikinig, good morning po sa inyo. Nakaantabay sa ating Liknay Balay Wednesday edition.
At siya nga pala mga kapaborito, pinapaalam po natin na meron pong magaganap na power interruption this coming Saturday, 2025. Meron pong anunsyo mula sa Central Pangasinan Electric Cooperative, kapaborito RJ, at sinasabi dito na mula sa NGPC, no ha? Kumala na lukasan ay. National Grid Corporation. National Grid Corporation. Walang control yung mga kooperatiba dyan. Oo. Hindi mo sila yung papatay ng kuryente. Oo. This coming Linya yan kasi in GCP. October 25 Saturday, mula alas 4 ng umaga hanggang alas 6 ng umaga. Ano? Alas 6 ng umaga. Kinay. 4, 5, 6. 2 hours. 2 hours. 2 Akala hours ko labat. hanggang so okay lang. 4 a.m. to 6 a.m. Saturday. The whole municipalities of Bugalion, Mangatarem, Aguilar, Lingayen, Lingayen and Binmalay, and the whole municipality of Orbistondo except Pasibi East, Pasibi West, Balangay, Duplak, Batangkawa, Malakatan, Bitwag. Anong rason? Ang rason is to conduct the following activities: line maintenance. Line maintenance along Labrador. Kasi yan yung matatas na poste. So, from alas 4 hanggang alas 6. Alas 6 na 4 kabuwasan. 4-6. May mahilig yaman na anunsyo. Oy, 4-6 ha? May walay before draw, walay palinaw ng PCSO. Ano yan? PCSO Pangasinan, yung kanilang OIC manager, si Sir Christopher. Ano sabi? Panonoorin mo yung draw dahil nakaano yan sa Facebook. Yung draw ng lottery na pinalalakad ng Grand 88. Mayroong paglilinaw na ang draw ng small town lottery, itong STL sa Pangasinan, ay pinapaliwanag ng OIC manager na ito'y nasa pamamahala pa rin at yung binigyan nila ng authority na mamahala ay yung Grand 88. So sabi nung isang kabo sa amin, ba't may mga paglilinaw? So kung may paglilinaw, may issue. May kumikilot. Oy, kumikilot. May ibig sabihin, kumikilot. Kasi parang hindi maliwanag. Nililinaw. So para hindi malito yung mga mananaya. Okay. Dahil game of chance yan eh. Hindi mo naman mapigilan na walang tataya, di ba? So may paglilinaw. Kaya sabi, ba't may paglilinaw? So totoo yung sinasabi nila na nagkaroon ng bola pero walang taya. Parang ganon. Bakit? Ano ba? Dalawa ba ngayon? Sino bang mamamahala? Sino bang may lisensya? So yun ang paglilinaw. Ngayon. So anong paglilinaw nila? PCSO na ang patuloy pa rin na mamamahala at yung pagkakaroon ng bola ay sa ilalim pa rin ng Grand 88. Sino yung nasa Grand 88? Ewan ko kung ano yung Grand 88. Hindi naman tayo masyadong dyan. Sinong namumuno doon sa Grand 88? So may paglilinaw. Okay. So kung may paglilinaw, lumalabo. Parang gano'n. Sabi naman reaksyon nung isang mananaya. Sige. Kahit, basta importante, yung itataya ninyo, yung parang hindi yung pambili ng bigas. Dahil game of chance yan. Mas malamang talo dyan. Parang meron akong na-smell. Something is missing. Something is... missing. Missy. Missy. Namimisi-misi. Kailangan may luminis. Kailangan linisan. Dahil misi-misi. Namimisi-misi na ba? Dahil sa apagan ulit? Ganon ba yun? Apagan. Baka ano yan. May gustong mamahala ulit. Pero ang sabi nga ng PCSO, palaging sinasabi, kasi pagka may bola yan, pwede mo namang marinig yan eh. Punta ka dun sa kanilang website, Grand 88 STL Pangasinan. Makikita mo yung live na draw ng STL Pangasinan. But before that, meron kang maririnig
Na paglilinaw. Pagpapahayag ng Paglilinaw. OIC PCSO. Pero ngayon malinaw na. Kaya nga pag may paglilinaw, may nangyaring yung may nangingilot. Nangilot. Ano Okay. yung Makilot. Sa Tagalog is may malabo. naging malabo. May naging malabo kaya may paglilinaw. Ayun, okay. Ay, alam mo ba kapaborito RJ? For the first time in the history ng Japan, ang kanilang susunod na Prime Minister ay babae. Si Sanae Takaichi. The first female leader. Anong pangalan? Sanae Takaichi. Sanay. Sanae. Good morning kay Nana Sanay. Magiging Prime Minister ka na. Hindi, Sanae. Ay, Sanae. Sanae. Sanae Takaichi. Si Katoso, No. elected Sanae Takaichi, elected Japan's first female Prime Minister. Sa may 219th extraordinary session ginawa dito sa Japan. Yung ganyan nga, babae. Yung dati natalo o pinalitan. Naglaps na yung kanyang term. Has been elected as Japan's first female Prime Minister. Takaichi is known for her staunch nationalist views, advocacy for constitutional revision, and strong support for bolstering Japan's defense capabilities. Mayroon pa rin silang dyan, presidente o siya na? Siya na. Prime Minister, wala silang presidente. Kasi di ba yung pero Prime Minister sila. Pero meron silang king, emperor. Emperor ang kasi tawag. Kasi di ba na may minsang sinusulong na may Prime Minister, meron pa rin presidente. Parliamentary form of government. Yes. So ang advocacy niya is strengthening Japan's self-defense forces. Okay. Matapang ina. Nangangamoy yan. Pero ang tamo sa Japan, they renounce war. After the World War II, they renounce war. Pero kailangan pa rin matanda. Yes, to enable Japan to possess full-fledged military capabilities for self-defense and deterrence. Yun. Dapat ganun din tayo sa Pinas. Unfortunately, di ba malaki rin ang budget ng armed forces natin? Kulang pa. Nilakayan nga yung budget sa di ba may modernization na program na dyan na ini-implement sa armed forces of the kasi Philippines? may reaksyon na bilhin nyo na lang ng tangke yung mga kinurakot nyo. Ay, bilhin na lang ng tangke. Ano ba yan? Nako. Saka yung mga nangungurakot daw, buti pa sila dahil kung magkagyera man, meron na silang, anong tawag mo doon? Tatakbuhan. Meron na silang bahay doon sa meron na silang tatakbuhan, meron na silang pupuntahan where they could spend sound sleep at night, di ba? Kapaborito ang gapipaga. Siyempre wala rad arawi. Di tangkila. Patikan mikila. Ang yutan kanyan sinong hindi magingit-ngit. Lumaban kayo ng patas. Di ba? Ay nako. Ay nako. DPWH nawili sa flood control, napabayaan school buildings ni Yan yung mga reaksyon. Actually, yung school buildings kasi, noon nasa kamay na ng DepEd, pero ibinalik uli yan sa pamamahala ng DPWH pa rin. Nako. Ano ba yan? Ano kaya kung masyado ng daming definition yung DPWH, anong kaya kung palitan ng pangalan din? Meron akong proposal. bagong nakitang pangalan ng DPWH. Hindi na DPWH para, di ba? Hindi na. Iba kasi na. Ito paglilinaw din, hindi naman lahat ng nandyan talagang kurakot. May budhi naman. Kaya lang napapasama dahil kung hindi ka sasayaw sa tugtog, inakal ka. Wala abasa kaya definition na DPWH. Designated police to work honestly. Police naman yun. Nakita ko lang sa post ni Colonel Manungdo. Kilala mo pa si Colonel Manungdo? Manungdo, sikat na yun. Oo.
Vlogger na rin. Ay, vlogger na rin. Ay, Noong vlogger pa na rin. talagang pagka media ang pinag-usapan, manungdok pa mo pa. Sikat na siya sa vlog niya. Marami na siyang followers. Hindi yung solong DPWH, yung sa public works pa rin. Sa public works pa rin. Ano kaya, baguhin natin para at least mawala yung bad image. Kasi pagka binabanggit mo ngayon yung DPWH, di ba may kautusan si Secretary Vince Dizon na wag mag-uniforme? Tanong Sir RJ. Dahil galit na yung taong bayan. Di ba wag mo nang isuot yung uniforme? Tanong Sir RJ. Ano ang dapat baguhin? Yung departamento o yung mga tao? Yun. Hindi kasi sa akin kasi ang punto ko diyan. Para mawala yung galit ng tao na ikaw ay nagtatrabaho sa DPWH. Kasi in fairness naman, sa mga mabababang rangko, alisin lang yung mga talagang nakikinabang. Siguro maganda kapag yes, kasi yung mga simpleng janitor na nabubuhay ang pamilya ng marangal. Di ba? Yung simpleng mga clerk, mga ganon. Ang gawin siguro ni Secretary Vince Dizon, I believe he's also into that direction, Kapaborito RJ. Cleansing. Tama internal cleansing muna. Pati siya, di ba? Kakaupo pa lang, inintriga agad. Diba? Na may mga nandun na parang tao niya. Nasa mga likod niya na mga contractors. Socialist triangle. So cleansing, total cleansing, honestly, with integrity. Kanyang gagayan na integridad mo mo. Nang sa ganon, maayos natin yan. Kahit siguro hindi natin palitan ng pangalan, just cleansing lang. Alisin lang yung mga tao doon na involved sa mga ganitong gawain. Di ba? Di ba? Kawawa naman yung mga nagpapalaspas ng yung programa ng DPWH, yung nakikita natin sa daan, na nililinisan yung mga daan. Iba na naka-uniforme ng DPWH. Yung kinukontrata ng DPWH naman sa mga barabarangay na sila yung maglinis ng mga highways natin. Di ba? Mga marangal ang trabaho noon. Nagpapakapawis nga eh. Yung mga nasa maintenance section, yung pag-abot-abot sa karsada, wat tanira na naagong ng ngalirina, na please naluluganan. Mana aspalto, mansasakop, di ba? Yung mga tao na yon. So wag nating lahatin ang DPWH, siguro yung mga mangilan-ngilan lang na matataas siguro, di ba? Ang nakakalimutan nila kasi, Kapaborito RJ, yung a public office is a public trust. At pagka nandyan ka sa public office, ikaw ay parang utusan na ganito ang ganyan gawin mo. Gobyerno. Hindi lang gobyerno, magsilbi ka sa gobyerno, sa tao na bumubuo ng gobyerno. 'Di ba? Sila yung pagsisilbihan mo, Kapaborito RJ. Kaya nga nung nagbigay ng reaction itong si former Senator Ralph Recto na siya na ngayon yung yung Secretary ng Finance. Na wag nyo kaming utusan, kanto. Alam mo, may nag-react sa kanya. Si Greco Belhica, si kwento, a public servant is an elected or appointed official working in government to provide services to the general public. Ang public servant na ayaw magpautos, dapat mag-resign. Di ba tama naman si Ginoong Greco Belhica? Dahil alalahanin nila na yung kanilang sinisweldo, nanggagaling sa buwis ng taong bayan. So, ibig sabihin, may karapatan sila na sitahin ka, utusan ka, gawin mo to para sa amin. At dahil sila yung public servant ka nga. Ano ba at saka sa mga elected, ang taong bayan ang nagdesisyon para kay mapunta diyan, majority, majority. Di ba may kahoy doon yung pangalan nila? Ano? Hindi na kahit mayor, di ba nakalagay doon public servant? Yun. Yung ibang mga local chief executive, yung nameplate ba yun sa harap ng kanilang office, andun yung pangalan, pero ang pinilalagay na nila is public servant. Hindi na mayor. Public servant. Kasi yun ang talagang duties and responsibilities nila. Yun ang role nila. Kaya pag doon sa lugar nyo, Gonasinso, sisihin nyo yung nangunguna sa inyo. O kaya baka may mali sa pagkakaintindi na niya ng public servant. Sitahin nyo na. Pagsisilbihan ko kayo, hindi ako ang pagsilbihan ninyo. Kaya pag pinag-utusan kayo, sinisita lang kayo, ticket Di ba? Yung parang constructive, hindi yung,
Oo. Babangatamak. Oh, yes. Oo. Man-mayor ka na eh. Mhm. Tarang ganun. May mga ganun. Mayor ka niya. No. Ano? Singa, Man-vice mayor ka na eh. Man-konsel ka na eh. oh, singa noon to may karapatan niya yon na maging mayor, karapatan niya yon na maging Hindi, vice paalala mayor. lang. Kaya tama naman si Greco, ano yan? Sino yan? Si Bilhika. Bilhika. Oo. Oh. Bakit sinabi ni ano yon? Baka Nabanggit ni ko niyan eh. baka namiskot lang ako. Mga ganun yung Na mga naman. public official. Eh. Na naman. Nakukorder mo eh. Miskot. Ay. Si Senador Marcolita nga banas na siya eh. Umiinit na ang ulo niya eh kasi kung gusto niyo nang ma-identify, kung gusto niyo ang ma-identify ay puro butite at at sap-sap kanto. Bahala na kayo sa buhay niyo kanto. Ha? Kung gusto niyo ma-identify ay puro butete at sap-sap lang, bahala na kayo sa buhay niyo. Bakit hindi kasi ma-identify yung mastermind? Ibig niya sabihin kasi pag sap-sap yung mga lilit eh. Oo. Yung butete, yung kumakabing ng kaya nga alam mo yung butete, kaya tinawag na butete dahil malaki ang tiyan. Oh. Lumalaki ang tiyan. Mhm. O pag malaki ang tiyan, busog ka. Diba sabi, ay laki ng tiyan mo, busog mo ah. Oh. Siguro busog ka. Oh, busog ka ibig sa sabihin, pangukurakot. ang dami mong nakuha. Ano? Although, sa latest survey, Kapaborito RJ, ang korupsyon ang itinuturing ng mga Pinoy na pangalawa sa nangungunang national concerns ng Pilipinas sa ngayon. Ano yung una? Pangalawa lang? Korupsyon? Pangalawa lang, korupsyon. Ito rin daw ang kauna-unahang pagkakataon na pumasok ang korupsyon sa top 5 national issues sa mga survey na sinasagawa ng OCTA. Base sa naturang survey, ang concern ng mga Pinoy sa korupsyon ay tumaas ng 18 points mula sa 13%. Noong Hulyo ay naging 31% na. So nabaliktad ka, Paborito RJ, kasi yung ito numero. yung ito yung kahit saan dako, internet, saan man social media, korupsyon Yes. ang pinag-uusapan Ultimo nga yung sinasabi ko sa yung apong ko na nasa elementarya pa yung pinapanood yung about corruption Kita mo yan? So sa kanyang murang edad di ba? Oo. Nalalaman na niya yung nangyayari. Pero doon sa Nagiging tanong mo Kapaborito RJ, kung ano ang number one, ang pinakamataas na concern ng mga Pilipino ngayon, ang pagtaas ng presyo ng mga pangunahing pagkain at serbisyo. Kasi mula 48%, tumaas po ito ng 50%. Pangatlo naman dyan, pagkain at serbisyo, tapos korupsyon. Ang pangatlo naman ngayon is access sa abot-kayang pagkain, pang-apat, concern sa sahod, at pang-lima, trabaho. Dapat maraming trabaho na pwedeng mapasukan ng mga Pilipino. May mga LGU pa nga na nagpapasahod sa kanilang mga emergency yung job order na 400 lang or less than. 400 pesos a day? Or less than. Ano yan? Paano mabubuhay yung pamilya? At tapos magwo-work siya ng 8 hours a day. Baka meron pa hanggang Sunday. Kaya kung minsan, hindi naman excuse kasi pinasok ninyo yan. Diyan na, 'di ba? Diyan na naghahari yung alam mo na yung bending the law. Ay, hindi bali kasi meron namang binuo daw si Juan ng palasyo na kasado na raw yung kanilang major crackdown laban sa korupsyon. Itong sinabi ni Press Officer Undersecretary Attorney Claire Castro Ang galing yan. Dahil nanawagan daw yung 34 major business organizations na humirit kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Na agad natugunan ang pinakamalaking corruption scandal sa bansa. Ito nga yung ukol sa flood control projects. Yun nga yung mga negosyante dito, di ba meron silang parang binuong grupo. Ulitin ko ulit, no jail, no tax. Pero believe ka sa mga negosyante ka, Paborito RJ? Ang ginawa nilang guest of honor and speaker, not the president, but the vice president. Siya yung kanilang kinuhang guest speaker. Bakit hindi kinuha si Pangulong BBM kaya? Ito ba dahil dito sa hinaing nila ngayon, humihirit sila kay Pangulong BBM na agad na tugunan ang pinakamalaking corruption scandal sa bansa?
Single ako muna eh. Ibig bang sabihin, hindi pa rin natutugunan? Bakit hindi Kasi siya kinuhang kwan? Wala pang nakukulong. Yun. O kaya kahit hindi nakulong, wala pang inaakusahan. Yun. Ay, wala pang yung parang napatunayan. Oo. Puro akusasyon lang. Oo. Di ba? Kumusta na ba kasi ang takbo ng ICI investigation? Yung ano daw. Kaya nga, ang dami. Tahimik eh. Di ba, kapaborito RJ? Hindi, Tahimik ang dami. ICI. Yung ICI, kung halimbawa tayo, may impormasyon tayo, ina-accommodate naman nila. At yun ang iniimbestigan. Kaya nga, sabi ko, meron lang abaka. Yeah. Wala Kaya lang may abaka. Dapat doon na lang mag-focus. Kasi, kaya lang problema kapaborito RJ, the more na maraming informations na dumarating, mahihilo ka na. Ba't hindi ka na lang mag-focus doon? Sa isa lang muna. One at a time. Yakwanda kapaborito RJ. Tanggap sila ng tanggap. Hindi pa tapos yung isa. Malilito talaga sila kapaborito RJ. Lalong-lalo na kung walang experience sa investigation, sa litigation. Agauntan kapaborito RJ. Yung latest nga may private citizen daw na naghain ng kanyang nalalaman dun sa ICI Yun nga, na iniugnay si First Lady dahil nakita silang magkasama nung allegedly bagman ni Senador Escudero, Asertin Ngo. Kaya pag may reklamang ganun, siyempre imbitahan nila yung concerned na tao. Tignan mo yan. Na yung pagka yung connection napakalabo na. Dahil, halimbawa, ako, hindi ko alam naman yung kalarikar mo. Kanang nung tandwa, amigo ta ka. Kapanbatian ta. Pinaiyog na yung muklay. Di ba? Oo. Alam mo yun? Parang gano'n na. Ay, nako na naman. Yung malabo, yun ang tinitingnan yung malinaw na sana. Doon ka na sa malinaw na. Yes. Yung lumilinaw na pala. Oo. Ay, sabi ni Brother Alvin Sandoval, happy birthday ka Sir Paul Batawil. Binabati niya ng happy birthday si former mayor, former congressman, former mayor ng Lingayen, Leopoldo Nalupa Batawil. Ay, namimiss niya si Mayor Paul. Then congressman, and then mayor, and now private citizen. Private citizen. Kung saan kaya siya? Wala na, hindi ko na rin nakikitang nagpo-post. Hindi kasi nakafocus siya ngayon sa family. Di ba yung sabi niya, nung umalis siya sa offices, focus muna sa family. Siguro ito muna ang gusto ng Diyos sa atin, mag-focus sa family. Kasi all his life, ginugol niya sa public service. This time naman, sa family naman, lalong-lalo na at siyempre, nagkakaedad na rin kapaborito RJ. Yes. Gaya natin, nagkakaedad na rin. So, it's about time. May man-focus at family. Enjoy life. Walang stress. Pero ma-stress ka sa mga balita. Oo. Diba? Kasi ang concern kasi, tulad natin, okay tayo anong problema? Pero paano yung mga apo natin? Paano yung mga anak natin? Yes. Pagka hindi ito na-resolba, anong buhay mayroon sila? Yes. Pag dumating sila sa edad na parang sa atin. Ano kaya ang future? Yeah. Kaya dapat ayusin na. Ayusin. Para ito ay para na lang sa mga apo natin at anak ng magiging apo natin. Yeah. At once upon a time, nagkaroon tayo ng leader na talagang naayos niya. Ang mga ganitong issue. Yes. Kaya sana, at least, hindi pa rin tayo nawawalan ng pag-asa na sa liderato ngayon, higit sa kasalukuyang liderato, talagang magkaroon ng katuturan yung mga investigasyon. Yes. At mapanagot kung sino ang dapat managot. At may tsapwera ang mga sinasangkot lang, alam mo na kung bakit. Hello, good morning kay Kuya John Sandoval. Nakikinig siya. Kay Kuya John Sandoval, good morning. Magandang umaga po kay sa Engineer inyo. Larry Melendez, kumusta siya? Nasa na siya, Alvin? Okay. Brother Alvin? Still hoping, Brother Alvin. Para dalawang Sandoval to si Brother Alvin, saka si Kuya John naman. Yung asawa ng pinsan ko na retired US Navy. Sandoval. Sandoval. Naging nakaano ka Sandoval. Misis ko naman is Sandoval. Okay. Ang swerte mo. Marami akong sando. Swerte, atao. Marami akong sando.
Oo, ayaw nga, Sando. Oo nga pala, ano ha. Di ba? Oo. Kay kay Sir Boots, happy birthday ulit ha. Baka maya-maya mag-ring na yung cellphone. Hoy, happy Kita birthday. tayo at Capitol Resort 9 AM. Oy! Namimiss ko na yung mga ganun eh. Namimiss. Na-text ni Sir Boots. Namimiss mo Nung siya yung yun, nakaupo. Oh. Na PIO. Oh, namimiss mo. Nag-invite yan eh. Pag birthday niya. Pag birthday niya. Oo. Oh. Kaya Madam Ana, good morning. Good morning. Ana din eh. Di ba? Oh, yes. Oo. Yung kanyang nag-iisang Si Marian. Ay, by the way, yung pong bangkay ni Uncle Pinoy Idades na former punong barangay ng Bulusan ay nandito po sa Kyuge. Diyan po yung kanilang nandiyan po yung bangkay ngayon. Kyuge is pinaglalamay. makikita dito sa A.B. Fernandez East. Oh, yes, harap lang ng aming station. At nabalitaan din natin, parang may impormasyon tayo na nawala na rin sa Naandimot Ladbilay si former punong barangay ni Nabulusan, Jose Cernardo. Totoo ba yun? Sir Rodel Peralta, sir. Good morning. So, dalawang former barangay officials, punong barangay ng Bulusan, wala na. No, ha? Si former punong barangay Uncle Pinoy Idades at saka si former punong barangay Jose Cernardo. So, ang piambagya at saray pamilya. Benang kaplay malam, yung oras ay atatin tanagagik. Hanggang nabuwas salamat at sakin in edition na sa Likna Ibalay. Ang tabihan ang susunod kaagad ang number 1 ni kapaborito Joey Baby. Akalo pa kantabay lo, ilalangula sa kapaborito yo, magtaren kapaborito, magtaren lingkor. Amigo yo, RJ Beray Jimenez at your service always. Tansay magtaren lingkor kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Akalo pa kantabay ti the technical side ang diarom. Say alinlanag at puso ng Madam Charis, the only one, Engineer Nixon Dakal. Siya po bukas mga kapaborito dito lamang sa number 1 Pop News 6 Station ng Pangasinan, DWJ 88.1 FM Radio Pangasinan. Paborito! Nanglan iray nanduruman lignaan na balay. Yaing balita, tan sinimbat ng kapaborito RJ Jimenez, tan Joseph Kanilang Bakani. Lignaan na balay, Jalabat, DWJ